I'm the king of the world. Ito pala pagka fully painted gulay po. I'm the king of the world.
Don't look down, bruh. Ay, bulok na eh. Mga 10 taon siguro. Naisip ko nga wala na lang kayang gutter para diretso dyan, oh. Malayo naman din sa bahay eh. Tumiklop kaya itong hagdan na to, no? Hindi lang titiklop yan. Kaya nga eh. Yun lang ang kapito, tumba dito. Balance ka, mabigat doon sa taas. Kasi iniisip ko kung tumiklop yan sa isa sa mga ano niya, braso niya. Hindi may lock yan. Oo nga eh. Sabagay tinutungtungan niya yun, di ba? Dalawa kayo. Bigla ako natakot eh. Sabi ko, pag tumiklop kaya itong hagdan na to. Helmet on. May nakabara eh. Kaya hindi may pasok yung ano, yung bubong. May bumara. Superman! I'm safe! Ito